Grabe po nga. Ayos ko na rin. Ayos naman. Diyan na ito. Ito. Ito rin sila sa magkuhan. Wala ang pag. Sa magkuhan. Anak ko na. Bukuhan o. Kural o. Bukuhan. Bukuhan ang bukuhan. Bukuhan ini. Bukuhan ang tubig. Sabi ang ilang fence guys, tanawa oh. Grabe na lumpag guys. Tanawa, kada ko gamit dito. Lumay dito ko wala ha. Ang dito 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 tusog dito wala. Ang baka. Kasi ang mga diyan sa tubig pa nakikita mga tao. Ang ilang makatukod sa balay balik ng tanawa ng dito dito. Ayun. Ayun ang tubig. Kasi ang dami. Dito bubong para di agi tanan. Mga balay na kalunupan na. Dito mga mati mga kambing asal di lasak maning dito ada ada kita ada itsura kau nak makita ang dagat niyan kung kali makita ang dagat diyan pa yung dagat abot matok ng kanya Wala tubig ba? Yung ba? Tapos tubig daw boss. Sa na Romel. Oh. Apel lunod po ba eh? Wala rin siya kita ang dagat man. Ini kita ang dagat din yan. Dagat ang nagagawa. Ano na? Romel, oksos na. Romel. Ay yatiks di man load. Dagat naman na diha oy. Sa una gidagat humpay yung dagat. Nakauwa nga ang ganda ra. Ala. Ang mga tao diha ti rescue na. Oo na. Kana diha ba dapit. Sawang Romel. Ano yung dirihan? Ayan na ni tubig. Di man gito kusog itong kuwan na. Dugay lang yan hunong.